Honorable, nagnabuligon ng Municipal Mayor, si Municipal Mayor Paula Batula, papalisan man sa lamang sa liwat yumukto, malilipayon, balikbayan. Hanina, nagbakasyon sa persona ni Mr. Jose Laurino Corazza. Dapat uli na pa ko kay ano. Oh, ang view.
nawawakay yan, Diyos ang kuhan. Pinamurti ko. Kalau kan tak ambil nawawakay, sa turut sa.